Hi, good day. Today is Saturday na po, no? Kay Sabado naman po mga kabigatla. Let's do a vlog. Magbuhat na punta og panibagong video mga kabigatla, no? So, karon welcome to my channel. Og iisa ang kamot sa mga kabigatla. Kung isa ka sa bigatla, no? Kung ikaw, pamachal mo sa imong kamaling bigatla ka, why don't you press the subscribe button, the like, comment, and share. Og pwede na po kayo mga kabigatla, no? Nga pagtingo niyo ang kampana on the side. O base na tingala mo mga kabigatla, no? Why, ano gitawag na kong bigatla? Kay, kuha na siya ka ng, ginahanap ko ba, ng run na ko na inspire ko atong budots, no? Bigatla, kay iisa ang kamot sa mga bigatla. Iisa. Yes, no, I'm one of the bigatla. So, ikaw, kung man ka sa bigatla, no? Subscribe na. So, sa mga nakasubscribe na din sa akong channel, daghan kayong salamat ninyo, no? Last week, kay ko ato 15 subscriber pa po, then karon doon na siya 15 subscribers. So, road to 50 subscriber na po. So, daghan kayong salamat sa nakasubscribe na. So, you're a part of a team bigatla. So, road to 50 subscriber ni siya. So, katong mga nakasubscribe sa akong channel, you're a part of a team bigatla. Oh, hello. Why bigatla? Why bigatla? Kay, paano siya, word ni siya, came from the word bigatla. No, dahil siya ka ng, dinis amua, sa Bisayas, ang bigatla, kay kaya siya ka ng, kung dito na siya sa States or sa USA, it's a call, paano siya ka ng, flirt, yes. Pero ako no, di man ko matawag na flirt, kung kay, lahi ako sa ubang bayot, no, kanang, biga here, biga everywhere, o bisag sa asa ka biga, always present, but ako no, as a bigatla, no, kano ko, bigatla ka tarong, kanang, magpaabot mo kung ako doon, yes, dalagang Pilipinan ko na kuno. So, walang bigatla. Then, so, ano man ito, February 2 na tanong. Then, I used to, maghimot ako og content. Maghimot ako content. So, yeah, kung ano, atong hay mga kabigatla again, mga kabigatla, no, kay sugdan man nato ni ang bigatla nga content mo. So let's talk about the people, kanang mga tawo ganin naman una-una, kanang mga tawo ganin nga bisag dili ganahan nila ang tawo, bisag dili ganahan nila ang tawo ilang gusto mo, i-push jud nila ang kamalingon, i-push. Bitaw mga kabigatla, no, don't push. Kay kita ra ma-hurt sa atong feelings, no, nga bisag dili ta type sa usa ka tawo ano i-push na to akong kaugalingon sa iya ha nga daghan pa man kaayo og daghan pa man kaayo ang tawo or lalaki or babae nga mas deserve niya, so don't push full. Dayon po no, dapat ubang mga tao no na there's a lot of people, yes, maraming tao, di ba? So namatay mga nag-subscribe ng Tagalog, so di sila makasabot. Then masulti lang po na ako sa atong mga tao ganin na kanang murag nagpa-hard to get, yeah, chart. Ayaw kung pa-hard to get maayo, dili ta magpa-hard to get maayo no kay talagang sa jud kayo na ang kuan ang kanang tawo nga magkagusto nimo. Swerte lang jud kayo gani kayo ka kay na jud tawo nga nagka-type nimo, di ba? Kay swerte lang jud kayo kay naitaw nga nagka-type nimo. Then kuan kanang tangtang pa na ito panglagsa ba? Hindi ko ta mamili kay mas gani no uban pudra no kanang pagtuon nila ba nga kanang tabi pag stop nila ron tsaka di sila ha kaya nabi sila nga kanang pinahay abi sila sa Facebook kaya hi unya din kanang nami uban dira no kanang tawon nila topic na grados ko topic na pag ana nila sa kuan sa tsura na sila la hindi man gwapo ay ang hindi gwapo di ba so dad ma isend nila ba it ka yung best and buy so kani mga bigat lagi do. Kaya mag-ibig na bigat lagi din. Wag pipili, di may mabili. So kung wala man na sa imo niya kanang kung itsura, has pagkapuhay na dili magunda dito mga base kung labi mo usa ka tawo accept him or accept her, dawaton to siya kung sa siya. So kung team bigat la ka, kung usa ka sa team bigat la, accept dawaton, acceptance. Accept i-accept na to ang tawo kung unsa siya, kung unsa pagkukulang niya dapat natong gina-accept na siya no. Dili ta mag-matter sa kanang ay tsura ay lang kung ganahan ka niya, ganang gusto niya siya, kay mauni gamit siya manamit, basig siya mo sayaw, basig siya mo kanta kanang tanan na gipangitan mo sa iyahan na sa iyahan. Makaingon ka perfect jud kay siya pagkatao. Pero accept dawaton na to kung unsa siya, kay ang love wala mo gud siya matter kung kinsa to dipitiks imong tungod. Siya na. Isa ko ako kasi bitaw kanang kuan siya kanang accept na sa jud nang lalo din mo i-accept kung unsa siya, di ba choker. And then ang masulti lang po na sa mga bigatla out there na single, sa mga bigatla din ang walay uyab, sa mga bigatla din ang di matigil ang ilang Pebrero, di ta dapat mag-ool. So di ta dapat mag-ool mga kabigatla no. Dapat happy lang tayo, magbudos na lang ta na sa report ng mga kabigatla no. So dili ta dapat mag-ool kung tatigan ay kabalo mga kabigatla kabalo mo mga bigatla no kuan kanang nagtuo pud ba sa mga happy dira kanang mga titin dira kanang mga in a relationship dira nagtuo pud ba tanunan sila happy ba sila malipalin ba sila no ay dili tanang tiken mga kabigatla no dili tanang tiken happy dili tanang tiken masaya dili tanang tiken malipayon kinayo bang tiken dira mga kabigatla no kuan kanang sila relasyon kanang sila away sila lalis sila dito sila everywhere
mga bigat lang. So, as a single, pareho na ako, pareho niyo sa nalantawan, kung single ka, be happy. Be positive. Kay maabot rin na ang tao naghihatag ni para nato. So, wait lang kita for the right time. Kay naman kita. Kita na lagi naka-destiny na to. So, wato ka ba yun? Kasi naka-destiny na ako, nung naglantaw rin. So, kung ikaw man akong destiny, why not you post na? Comment. Comment lang nila. Okay. Kung ikaw naka-destiny sa kuha, comment lang. Comment lang nila sa comment box na ako. Comment lang nila sa comment box na. Comment lang nila sa comment box. Comment lang nila sa comment box. Kay ila-ila kong tika, ila-ila ta. Let's do ila-ila. Ila-ila tang duha. Dayon kung magila-ila na tang duha, ano magkatungos na ta. Dayon kinangkuhan na kanang ipala-ila na ko sa mong ginikanan, ipala-ila ko ni papa, mama, mga sister, brother, sisters, tita, tito, friends. Ipala-ila na pagkita na magkatungos na tang duha din. Dayon kanang maabot tuig, celebrita, mag-ghost pa, kanang magbuwang ta. Ouch! Ano sa kalimutan nyo guys, no? Lumalabay lang tayo. Lumalabay lang tayo sa kalimutan, mga bigat na. Lumalabay lang tayo sa kalimutan talaga. So, live to the highest. Live to the highest modest moment. Dapat no. YOLO, you only live once. You only live once. So, dapat, be happy. Maglipay ta. Enjoy na to ni ang ihatag ng nato sa kalimutan. Kaya kinita na ihatag ng sa kalimutan. No? Dapat na itong i-enjoy. Enjoy na to makabigat lang. Dapat maglipay ta. Kaya, dapat walay sad, walay goal nila. Dapat, ni positive lang ta for me. Ewas naga. Kalitag naman negative thoughts. Di ba nung negative thoughts? Labak. No, ato na kalilabay, ato ibasura, ikapon, tapon. Then ilabay na mga kanilabay na mga bigla na mga bigla. Pupuro na po ulo. So, positive ka family. Ay para happy lang. Positive ta. So, para ako na positive ako na una ko ba. Positive ko karon. Ako mga kabigat lang na positive ko una na ko na well nag-score sa YouTube nako. Score ko wala pa. Wow, naituloy comment na ko. Pasab naman ako, pahag naman ako. Ganyan. So, yun. Na ano ko na, mag-subscribe ko na. Maraming salamat talaga. And then, yun na, nag-start na ng friendship namin dito sa YouTube. So, then, nakita ko dito yung mga YouTuber din na sobrang talaga, sikat na nila, marami na talaga nanonood doon sa nila. So, naisipan ko din na papasaan ba din at mapunta din tayo dyan. So, step by step lang po tayo at hindi po tayo mamamadali. Dapat hinay-hinay lang, dahan-dahan lang. Kasi, pupunta din tayo dyan di ba? Dyan din tayo marireach din natin yan Kaya, ito na makalimutan, mga kabigatla ito din, mga kabigatla. Ang sabi ko lang din sa mga teenagers ngayon, sa public health ngayon, na ang aga-agang nagjuwa na, ang aga-agang nagkakaroon ng mga juwa dyan. So, ito naman advice ko sa inyo, no, i-enjoy lang natin ang pagka-teenagers natin, i-enjoy natin ang pagkabata natin, huwag nating i-focus sa isang tao or isang bagay, enjoy, hang out with friends, huwag nating i-focus dyan sa boyfriend dyan. Dapat i-enjoy natin yan kasi talagsa lang tayo maging bata. So, para walang pagmahay na dumating balang araw na masasabi mo sa mga anak mo na mas-share mo sa kanila na, yung ginawa mo na yan, ginawa ko din dati, yung ganyan. So, mas-share mo sa kanila. And alam ko po na mahaba-haba na talaga ito. So, sa mga nakasubscribe na sa akin, maraming salamat. Maraming salamat talaga sa mga nagsusubscribe na sa akin. And then, sa hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe na lang. And more videos na kami para sa akin mga kabigatla. Kung umusa ka sa bigatla, iisang kamot sa mga bigatla. Yeah, proud ka bang bigatla ka? Kung proud kang bigatla ka, comment down below and click the subscribe button. Click the like. Bawal yung ganyan. Wag tayong gumanyan. Bakit tayo gumanyan? Di ba? Ganyan lang. Like lang dapat. Then, ring the notification bell para masubscribe ka din sa mga bago kong video. And see you naman again sa susunod kong vlog. Next week naman yan. Medyo matagal naman yan. Go. Medyo matagal pa. February na naman ako mag-vlog. And then, sa kanya lang muna, no? I-shoutout ko lang muna yung mga vlogger. Mga vlogs. Ay, hindi na lang. So, salamat sa pagpanood. Salamat sa paglantaw. Thank you for watching. And this has been your Girl Ray saying, walay bayot na masugbagan kung mubayad lang daan.